Okay guys, kakarating lang nito ngayon. Ito yung gagamitin ko sa flush ng toilet kasi nasira na siya. Mabilis talaga masira yan kasi plastic lang yung nasa likuran nun. So naputol yung sa likod nun, kaya bumili ako online. Mura lang siya, 63 pesos I think. So yes, papakita ko sa inyo kung paano siya papalitan para magamit ulit yung flush. Okay, so stay tuned. Okay guys, ito yung gagamitin natin. Hello guys, ayan, nakikita nyo yung toilet na to. Bago pa siya. Kaya lang siguro dahil sa paggamit ng mga bata. Kaya minsan di naiingatan. Sana lang flush ng flush. Ayan. Bukas muna siya sa ngayon. Ilang buwan pa lang to, kaya lang bumigay ka agad yung flush niya. Okay. So, try natin siyang palitan. Ayan. Mga lata ko. Okay. So, punong-puno siya, no? Bali ito yung parts na galing dito. Ayan. Ito yun. Kaya lang, dahil plastic to, tinry ko nga siyang ikabit sa magitan ng screw. Kaya lang nagre-release pa rin siya. Dahil plastic siya, mabilis siyang maputol. Ayan. Putol agad kasi plastic lang. So, yung gagawin natin ngayon, pause ko muna kasi hindi ko mag-video ng isang camera lang hawak. So, okay guys, tatanggalin muna natin to. Okay. Gasket lang pala to. Okay. So, ito bali dito. So, medyo malaki to, no? Gagawin natin. Tatanggalin lang natin itong sa luma niya. Tapos sasalpak natin dito. Okay, so nasalpak na yung gasket niya. Try ko siyang ipasok. Ayun. Ayan. So, nakita niyo yung ginawa ko. Since hindi siya natatanggal, no? So, yung gagawin nyo lang, papasok nyo lang siya dito. Okay. Sa kanya ipasok ng ganun. Okay. Okay guys, naikabit na natin. Okay. So, nakikita nyo, pumapalaw na siya. So, ikakabit na lang natin ngayon yung pinaka tali niya para aangat yung. Okay guys, naikabit ko na yung kabilang dulo sa kabilang dulo niya sa may tali. Okay. Ganito kasi yan. Pag umangat to, yan, tubuhos yung tubig doon. Okay. So, ganito lang yan. Yan. Okay. Ngayon, nagre-refill pala yung tubig. Okay. So, for as long as nagsasara siya, walang problema dyan. Okay. So, yung gagawin natin para mas mabilis yung tutorial natin, tutulungan natin siya makulo. Bubuhusan natin yung tubig. Okay, fine. Ano na siya. So, sasara natin siya. Titingnan natin kung nag-work na ba siya. Ayan. Okay. So, muna natin.
Okay guys, subukan natin kung gagana. Okay. So, pindutin na natin ito. Okay. There you go. Galing. Okay na siya. No problem. So yun lang guys, kapag nasira yung flash nyo, nasira to, kasi plastic lang yung nasa likod yan, original eh, diba? Yung kasama-kasama sa pagbilin yung bago, plastic lang yan. Yung gagawin nyo lang, maghanap lang kayo sa online na bakal yung nasa likod para hindi na kayo mahirapan. So yun lang, sana nakatulong tong tutorial na to. Pakishare and likes na rin, mag-comment na rin kayo kung may mga tanong. Salamat!